BELOVED, Beloved BOSS MIKE BOSS MIKE SEVERA Bos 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 Yon! <laughs> magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa amandako ng mundo Naroon kayo, syempre magandang buhay na rin para sa ating lahat Ayun na nga mga kababayan, ano. Sige, wag na natin patagalin. Sa totoo lang nakakasuya. Tinawag pa nila uh, prayer rally, pero puro hinanakit, puro mura, puro sa manan loob, puro galit. Oo, oh, yung mga lumabas at nakita at napanood natin. Ah, <laughs> oh, eto na. Mr. President, sino Bisaya diyan? Oh, wala tayong ano, problema sa Bisaya, ha? Oo, oh, ha? Wala. Pasok! Tayo na presidente. Ayan. Ako. Sabi nyo, may drug addict tayong presidente. P.I. Di <laughs> Diba? Eh, malupit yung ano. Samantalang nung nakarang araw, nung nakaraang linggo, kung kailan ba yon na nai-ano, no, mga boss, eh, sinabi niya, wala namang video. Walang ganyan. Kung meron man yan. Ha? Eh, matagal nang lumabas yan. Tapos ngayon, kung ano-ano na sinasabi mo. <laughs> di ba? Alam niyo yon yung, uh, sabi nga ni Ninang Lilito ini galit yan sa sinungaling. <laughs> di diba? Parang ganun eh. No? Parang ganun eh. Si, si Digong naman, no? Oh, kita nyo naman, no? Oh, di ba? Ah. Oh. Mr. President. Ah. Uh, Ma'am Lisa Araneta Marcos. Ah. Oh. Hindi ninyo ako kalaban. Oo. Oh. Wala akong sinasabi ng masama. Oo. Oh. Hindi lang ako maka kampanya noon. Hmm. Alam mo, ano hindi maka kampanya noon? Eh, kinakampanya mo noong pang-eleksyon. Napakasinungaling. Hmm, ano, nanggigigil Ha? May drug addict tayo na presidente. Ako, Mr. President, uh, Ma'am Lisa Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniiwasan ko. Kasi pipilitan ako ngayon magsalita. Laban ng mga tao sa gobyerno. Alam mo, Mr. President, mm. hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. Mm. It is your responsibilities sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan niyan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence mm -hmm. ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. O, kung sabihin yan kasi magkaibigan tayo kung hindi magkaibigan magkakilala. E, ikaw eh ikaw eh. Eh Pumapasok kayo ng alanganin. Pumapasok kayo ng alanganin eh. <laughs> ah, dapat sumunod kayo sa dating presidente, Bongbong Marcos. Bakit hindi nyo sinusunod? Di ba? alam nyo mga kababayan, dito na papasok ka, kung gano'n ka sinungaling itong matanda na to. Oo, oo, Wala na, hindi na natin. Alam nyo, sa totoo lang. Ibigay man sana natin yung respeto din, pero ito, never mo talagang makita yung respetong katangian na meron siya. Oo. Ha? Alam nyo, sinasabi niya noon, na, noong uh, panahon ng kanyang uh, pagtakbo at panahon na nakaupo na siya sa Malacanang bilang pangulo natin. Ang daming pinangalanan nito. Ha, ganyang kakapal na binagsak niya doon sa harap ng reporter, ganyang karami. Pero mga kababayan, na meron ba kayong maalala Uy, ulitin ko na naman tong tanong na to, na tanong ko na to noon eh. Meron ba kayong mga naalala na mga general, matataas na katungkulan sa gobyerno na mga pinangalan pinangalanan ni dating Pangulong Duterte sa listahan ng mga di narcolist? Meron ba? Maliban na lang sa mga kalaban sa politika. Di ba? Yan yun, no? tulad ni Mabilog, eh, di lawan yun eh. Siyempre, maraming mga ano, ha? Maraming mga nauto na hindi naunawaan yung mga estilo ni dating Pangulong Duterte. Kaya ha sila, ayan, patay na, o ubus na. Buti nga sa inyo dahil kayo yung mga drug lord. Ganun. ba? Diba? Kaya napakasinungaling na matandang ito sa totoo lang. Kung inyong pagbabasihan, ha? Kung, kung inyong pagbalikan uh, balikan ang lahat ng mga sinasabi niya noon at ngayon. Napakalayo. Yeah! Di ba? So ibig sabihin, hindi totoo yung uh, susugpuin ko ang droga, Hargun 26. Ha? Susugpuin ko ang korupsyon dahil si Pulong na lang ang magkakapera ng 51 billion. Di ba? Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Ayan na, nagbabanta na ang lolo nyo. Parang kayang-kaya pa. Parang kayang-kaya pa ng lolo nyo. Oh. Nagbabanta pa. Baka daw sumunod sumunod doon sa tatay niya. Nako, Mr. President, yung ginawa niyong yan, marami hong tao ang nagalit. Oo, marami hong tao na-disappoint sa inyo. Yung mga kaibigan ko ng mga vloggers na dati eh, pinagtatanggol, kayo, bumabalansi sa gitna. Ngayon, hindi na ho. Ayaw na sa inyo. Ayaw na, ayaw na. Gina G. Oo, Gina G. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Huwag kang matakot. Oh, di ko, in, huwag kang matakot. Hindi mangyayari yon. Oo. <laughs> oh. oh. Di ba? Pabor lang. Ako namang nagmamakaawa. Kasi it will divide the nation at mamadugo itong panahon na ito. So ibig mo sabihin, guguluhin mo? Nagbabanta ka na guguluhin mo ang uh, bansang ito dahil sa kagustuhan mo, sa pansarili yung interes ng pamilya mo? Jocelyn Herrera, 'di ba? Parang sinasabi niya na madugo. Ibig sabihin, ano, gagamitin niyo ang kanya-kanya niyong mga al ano, Calyado, saan sa militar, sa pulis para ano? Sila-sila yung magpatayan para sa inyo? No way! Oo, oh, oh, hindi mangyayari yun! Hindi mangyayari yun, mga kababayan. That... O, oh, kita mo, yung mga tao nga, eh halos ayaw na sumigaw. <laughs> Di ba? Iilan yung, parang napipilitan na lang sumigaw, oh. Si Bongbong Marcos, bangag noon ngayong presidente na bangagnaktin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan? Hmm, ayan na. Ginamit na lang yung military. Ayan na, pakinggan ninyo mga kababayan, ha? Gagamitin na nilidigong yung mga military rito, ha? O, yung mga military daw. O. Sige. Lalo na yung nasa Malacanang. O, pati daw yung alam nasa Malacanang. Mm. The, the armed forces of the Philippines, alam niyo may drug addict tayo na presidente. Alam daw nila, may drug addict daw tayong presidente. Grabe, ang pait. Ang pait-pait, ha, Michael Francisco. Ay, nako. Diyos ko po. Si Digong. Hindi ko alam kung uh, ano nangyayari sa kanya. <laughs> 'Di ba? Alam mo mali yung mga adviser niya dito. Maling mali. Mali, mali talaga. Oh, mali, mali itong ginawa ninyo. Maraming tao magagalit sa inyo. Tignan nyo, ha? Oh, yung uh, rating na naman ni Sara nila. Tignan ninyo, babagsak na naman. Oo. Oh, 'Di ba? Anak ng pating. Oh, eto, sabi niya, alam ng PIDEA, dahil nag-report daw sa kanya ang PIDEA, mga kababayan. oh nag-report daw ang PIDEA. Pero, itinanggi ng PIDEA. Iti-tanya <laughs> kung gaano ka sinungaling si Tatang. Ano? Oh ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hmm. nasa drug watch list si Pangulong Ferdinand. Oo, oh, baka hindi marinig. Ulitin natin. Ha? Oh, Biroy eh, mo, pagkatapos mong sabihin na alam ng PIDEA na ang uh, Pangulong Bongbong Marcos ay nasa drug list. Huh? Ito yung mga listahan <laughs> ng diumanoy uh, narco list o ano pa man yan. Eh, itinanggi itinanggi ng uh, pideya. Anak ng pating talaga. O, oh, edi ginagawa mo. Ano ako tawag doon? Ah, tahi-tahing kwento. Hmm. Oh. Pinabulaan na ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte oh. na nasa drug watch list si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yeah. Ayon sa PIDEA, mula ng magkaroon yeah. ng National Drug Information System ang ahensya noong 2002, kailanman ay hindi napabilang dito si Pangulong Marcos Jr. Dag Kita niyo yan, 2002 pa! Ano ang pecha na ngayon? Anong taon na ngayon? 2024. 22 years! Mula nung 22 years, ha? Dalawampot, dalawang taon na ang nakakaraan. Wala. Ni minsan sa taon na yung dumaan na yon ang nakasamang, ha? BBM, Bongbong Marcos! Paliwas, doon sa sinasabi, ni di ba? Anak ng pating talaga naman. Oo. Dagpa ng pideya wala rin sa listahan ng Pangulo ng magkaroon ng narco list sa ilalim ng Administrasyong Duterte noong maupo ito noong 2016. Ah! Maging sa listahan nilabas ni dating Pangulong Duterte na yung uh, nagmumumura. <laughs> ah? wala rin sa, sa listahan ng uh, eto na nga, mga pinapakita niyang kakapal na mga coupon ban. Oh, na daw ng mga narcolist. Wala rin doon si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon mismo yan sa record, sa data ng PIDEA. <laughs> Sa kalaunan ay tinawag na Interagency Drug Information Database. Nananatili na mga aktibo ang database sa PIDEA, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan at patuloy din ang pag-update dito. Oh, di ba? So, ibig sabihin updated yung uh, data ha, na meron ang uh, PIDEA. Pero si Pangulong, dating Pangulong Ulyani, <laughs> Nakalimutan niya yata na wala doon yung pangalan o ewan ko kung saang ah uh, saang uh, balot ng tinapanya na basa yon. Eh binunyag niya. Pinaratangan niya si Pangulong Bongbong Marcos na kasama daw at ang kanyang uh, patunay ay ang Pideya mga kababayan. Ngunit liliwanagin ko lang tinatanggi na ng Pideya. Ah ala nila sa ginawa ng pamilya nila na pang uh, pamamahiya. Eh, imbis na mapahiya nila si Pangulong Bongbong Marcos, sila ang napahiya. Muli! Mike Cervera po. Opo, ha. Laging nagpapaalala, mahalin natin ang ating kapwa, ipagdasal natin lagi ang ating bansa. Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa mandako ng mundo naroon kayo syempre magandang buhay na rin para sa ating lahat.